Hi guys! It's me Michelle B and welcome to our vlog. Kung mapapansin niyo guys, ang boses ko kakaiba. Because of ubo at ubo lang. Ayan, so yes, pero feeling better na. Ganon. So yun, nagsimula siya ng Thursday. So Sunday na ngayon, it's May 12 and it's a Mother's Day. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay sa buong mundo. Especially sa nanay ko. Happy Mother's Day, Nanay Bibing. Ayan, so yun. Ayan. Thank you so much for everything. Thank you sa lahat ng mga ginagawa mo para sa amin, ng mga anak mo. Yun, so yun. Thank you, Nanay. Dahil daong kapermi para ka namon ng mga unga mo biskan nga malayo kita sa malayo kita sa isa't isa daong kapermi ginapangamuyo mo kami ganon. Ayan, so salamat na ganon kay tatay. Ayan, so yes, happy Mother's Day sa inyo po lahat ng mga nanay. Ayan, talagang I'm praying always for all the mothers. Ayan. God bless you always. Lahat ng mga nanay. Ayan. So, yun. Anyway. Wala dito yung asawa ko. Wala dito yung asawa ko na andun siya sa opisina niya. Ayan. So, yes. Balik kanina siya umulas. Kasi mamaya ay meron na siyang trabaho. So, inagahan niya na punta sa trabaho sa isa niyang trabaho. Kaya nagahan niya dun sa opisina niya. So, nandun siya. So, yes. Tapos ko lang maglinis-linis sa bahay namin. At, ayun, nanonood ako ng German movies. Ganyan na, parang siya, German movies na matututo ka ng language. Ganyan. So, update sa German school ko, sa school ko. Okay naman. Okay naman siya. Ayan, okay naman siya. Kinakaya. Ganon. So, I hope tomorrow my voice will be better kasi school time na uli. Anyway, good thing din naman na nagkaubo ako nang walang pasok. As in, wala akong pasok guys from Wednesday until Friday. Ganon kasi Thursday is Father's Day. And my husband is here. Oh, finally my lovey is here. Oh, you get me a flower. Oh, thank you, my love. How are you? What? How are you? Well, not what the color. Happy Mother's Day, Mother dear. Said Happy Mother's Day to Mother Day. Yeah. Yeah, headache, Malawi. Headache? No. Yeah, I have here the food and I'm going to give you food, Malawi. Thank you, Malawi, for flowers. This. Oh. Get this. Got me flowers for Mother's Day, Malawi. Oh, I am now a mother. Malawi, I'm pregnant. I just finished cooking and I'm making videos. Oh, flowers. Thank you, Malabi. It's a beautiful flower, Mani Libre. What the Ma? I cook fried rice with so you can eat before you're going to work, Malabi. Not a lot, Malawi. I'm not really hungry. Later, headache. Okay, Malabi. Also the weather. The weather's good. Yeah. No, not. No, you can leave it in your plate. It's okay. You can leave it in your plate, Malabi.
No problem. You look German. Yeah. If you want to change it, it's okay. This is our breakfast. Join. Coffee? You like coffee? Coke, okay. Separate extra money. Also for the flour. We say with the first included and later nothing included. Almost one work. Was 5 earlier. What time your work? A little bit. Not fun. This is a mango. Prepare. Try this in my lab. 10 minutes for 5. You can. 10 minutes for 5. Good. You can go tomorrow to go to Kermis, ne? The weather is good, yeah? Later, I'm going to clean there outside the balcony. Going to change the cover. Bed cover. Me, Sarah. Sir Raphael is happy, but it's like boring yesterday. Nächste Woche Burger essen, spielen, Yeah. Couch schieben. Yeah, because he said that soon Papa, spielen, couch, Katzendecken, couch. Wala yung mangga na bili namin sa Asian store kahapon. Try natin. Je größer die Temperaturschwankungen sind, desto stärker spüre ich meine Knochen. Ich mache mir Teewein bestellen. Dami. Danke. Wo waren wir nochmal? In Ägypten, wie schön. Ich hoffe, ihr wart nicht im Hotel, sondern auch im Haus. Unser Hotel war ein kleines Dinner. Aber natürlich. Tagal ko na itong hinahanap eh. Das Tal der Könige, die Pyramiden. Toll. Aber diese vielen Touristen. Binili ko lang guys, dalawa lang. Alam niyo kung magkano? 4 euro. Mahal. Nanonood ako ng German. Brunch. This is brunch. Breakfast and lunch. Until dinner. Das wird eine harte Zeit, Nico, das weißt du auch nicht. Wieso? Ja, das ist eine harte Chefin. Du wirst Tag und Nacht arbeiten müssen. Bei uns wäre das anders gewesen. Du hättest ja so die Zeit deines Lebens haben können. Lass dir nicht einreden. Bestimmt. Das ist yan yung kasama ko. Im Sommer ist Ganda ng ay, ano na ako, mother. Tara. Mother. So, yan. Pamali. Meron ako dito. Ay, sorry. Apple.
I have a tail. And fish. Kasi sales. Salsa. I get this the flow from the love. Ah, okay. Wow! Oh, nice! I don't like that. Ayoko din bumabaliktad. Wow! Tatak na kami ng bundok. Tarot. Curvies, guys. Masyado mo kaming inihilo. Kami guys. Sumakay kami ng Ferris wheel na umiikot. Umiikot talaga. Ayan ang curvies. Wow! Nasa tukap na kami guys. Nakikita niyo yung ano. Wow! Tawagan ko nga. Hi guys! Nandito ako ngayon sa labas. Diba nakikita nyo? Anyway, galing ako doon sa aking friend. So ngayon, lalakad na ako pa uwi. Kanina, hinatid ako ng aking josawa doon sa bahay nila. Hindi naman ganun kalayo guys. As in, parang 5 minutes ng lakarin. Ganyan lang. 5 minutes na lakad. Parang 10 minutes na lakad. Ganyan. So kapag kanina pagpunta ko, hinatid ako ng aking josawa. Tapos ngayon pa uwi na ako guys. Alam niyo ba kung anong oras na? Mag-8 na ng gabi guys. Pero look at that. The sun is still up. Yes, and I'm walking and I have a lot of things here in my bag. Ang dami kong ayuda. So makita ko yun mamaya sa bahay guys. Naglalakad na ako. Oh. Pwede sumakay ng bus. Pero hindi na. Medyo mapapalayo ka pa pag nag-bus ka pa. Yun, see you later guys. Bahay na pala ako. Balik kanina pa. At dumating yung aking josawa dahil meron siyang break time. Tapos, yun, ito pala yung nakikita ko kanina guys, galing sa aking Freddy. Binigyan niya ako nito, oh. Pag ito, ano daw to, masarap daw to sa pansit. Tag ito parang, what do you call this one? Bong. Yung pinakakulaan daw sa lalagyan daw ng butter. Basta ganun, parang, basta madami siyang tanim nito kasi may garden siya eh. Malaki ng kanyang, pagtataniman. Tapos, meron siya dito binigay sa akin na, ayan, frozen. Oh, napuntahan tuloy ng na dumihan siya ng magdumihan siya ng lang tawag ito. Binigyan niya sa akin frozen. Ayan, to cheese. So, yun. Nilagay ko sa ref. Magtatry ako guys ng ng dalawa. Magano tayo. Ano to guys, parang mozzarella cheese. Ganyan na mas ganun. Mag-try tayo, wait. Mag-try tayo ng dalawa lang. Tapos i-freezer ko na yan. Ayan. Tapos, i-freezer ko na ito guys. Diba ang dami? Oh! Cheese to eh. Cheese. Parang mozzarella cheese sticks. Pagka, iba cheese sticks. Yung ito naman ay circle. Marami kasi siyang ganito. Bibili.
Tapos, may mga tanim siya na strawberry. Ito, nagkuha ako ng, pinakuha niya sa akin. Sabi ko, parang hilaw ko naman to. Sabi niya, mahihinog yan. Ay, parang itong isa ay parang itong isa ay, ayan mga strawberry. Ay, sorry, lalaglag tuloy. Strawberry, tanim niya. Maraming mga kasi hindi pa hinog kanya. So, yun. Hugasan ko yan. So, yun lang. Yun lang ang kanyang, Tapos, bumisita din kami doon sa iba naming mga Kapilipina. Bumisita din kami doon sa aming ibang kapwa Pinay. Tapos, yun. Tapos, natat na namin na nag-grill sila. Pero guys, hindi ako nag-video doon kasi bahay nila yun. Tsaka, privacy nila yun. Kahit nakakapwa ko, Pilipino yun. Pero ayoko kasi, nahihiya talaga ako. Sobrang nahihiya ako kasi, kasi nila yun. Alam mo yun, privacy, bigyan natin privacy. Ganyan, so yun. At saka hindi ako nagtangkang magtanong, pero kung pala medyo, pero ayoko talaga guys, yung hiya ko pa lang, nauna yung hiya ko, gano'n. Ayun ako, yung boses ko. So, yes. Asawa ko ay umalis na dahil back to work na ulit siya. Ayun, so yes. Ayun lang. Tapos nung Sabado din umalis kami ng Sabado. Nag-vlog ba ako ng Sabado? Ng Sabado pumunta kami sa isang mga kaibigan na Pinay. Ganyan. So, yun. Nating din. Ganyan. Tapos, may nakilalang bagong Pinay. Ayan. So, yun. So, nakakatawa kasi itong weekend na to ay puro Pinay, guys. Ang aking mga kapwa Pilipino. Ganyan. So, nanonood ako ng Pero, isasarado ko na itong aming door kasi naririnig ko na yung kabila. Ayan, so, yun. Ayan, tapos may corn pa nga ako dito, guys. So, bigay niya. Kasi may corn siya doon. Kumain din kami. Pumunta kami ng bahay niya. Naikot kami sa Kermes. Kung nakita niyo. Yun, so, yun. So, yes. Nilibre niya ako kasi wala akong cash. Nadala. Kasi, yun. Thank you so much, my friend. Thank you so much, Miss Amy. Ayan. So, yun lang, guys. Titikman natin to guys. Wait lang. Lutuin ko lang. At, I'll see you later. So, hi, guys. I'm back. Yung ilaw ko. Ito na, guys. Luto na siya. Lumabas nga lang yung mga keso. Kasi, ko lang sobrahan. Wala kasi nakalagay kung ilang minuto. Yan, lumabas na yung cheese. Tikman natin, guys. Oh. Hindi akong kibe. Okay. Good. Sarap, guys. Cheese sa loob. So, yun lang yung video natin ngayon, guys. Nagsalang na ako ng nilabahan ko. Kasi late rin ako nagising kanina kasi nga, yung sa pakaramdam ko nga. Pero, ayaw ko kasi magstay sa bahay. So, yun. Kaya din ako gumala. Saka gusto din ng asawa ko na sabi niya, boring-boring sa loob ng bahay. Okay. Kala tayo. So, yun. Kain tayo. So, ayun lang guys yung video natin ngayon. So, thank you so much for watching. Sana naintindihan yung ko dahil sa boses ko ngayon, di ba? Thank you so much, guys. And I will see you in our next one. Please subscribe if you haven't yet. Thank you.